Magandang araw mga kanibuhay. Andito tayo ngayon sa puno ng saging natin na kardaba mga kanibuhay. Pero hindi saging ang topic o subject natin ngayon mga kanibuhay. Kasi gagawa tayo ng tinatawag natin na electro super burner mga kanibuhay na gamit lang ng maliliit o mga small pieces lang po ng mga kahoy para makaluto tayo ng pagkain natin mga kanibuhay. So, kukuha lang tayo kasi bagong putol pa lang ito mga kanibuhay. Bagong putol pa lang kasi inarbis natin yung ng bunga ng saging natin. At saka, yung puno niya mismo ay gagamitin natin para sa ating gawin natin siyang spacer sa gagawin nating electro super burner mga kanibuhay o electro super stove mga kanibuhay. So, kunin na natin.